Okay, so guys, welcome back to my channel, Noob Gaming POV. In this video, we're gonna do a review nitong aking first ever mechanical keyboard na super cheap na binili ko. This is the Gigaware K550. Okay, so wala na tayong unboxing kasi I've been using this for about a month na already. So on this review, it's gonna be more on the pros and cons of this mechanical keyboard. Okay, so let's go. So this keyboard is an 87 key mechanical keyboard. So wala siyang, as you can see, wala siyang numpad sa dulo. So medyo maliit lang yung form factor niya. So good for space saving kung maliit lang yung space nyo. And kung hindi nyo naman kung ganun kailangan yung numpad sa ginagawa niya sa computer niya. So number one pros tayo is syempre mura lang siya. So about, I think you can buy this for about 800 to 900 pesos. So yung price range na yun yung pinakamababa na may makikita kayo na mechanical, na totoong mechanical keyboard at hindi yung mga sinasabi lang na mechanical feel whatever. So may ibang brand din, so pero ito kasi yung nakita ko na maraming good review sa Lazada, kaya ito yung binili ko. So kung talagang magtitipid kayo, so 800 to 900 yung kailangan yung spend for a mechanical keyboard. Number 2 naman na pros niya na masasabi ko is I think maganda yung design niya, yung lighting, tapos yung iba-ibang pattern ng RGB na pwede mong gawin. So yeah, tapos may white pa siya na variant, so malinis yan tignan, lalo na kung white din yung build mo ng computer, so pwede mo siyang i-partner. And yeah, as a totoong mechanical keyboard siya. So ayan, although this keyboard is yung switch niya is blue. Okay, so yung blue na switch are tactile and clicky saka maingay. So kung factor sa inyo yung ingay ng pagtatype ng keyboard, dahil kung halimbawa may work kayo sa gabi at ito yung gagamitin nyo mag-type, tapos may mga kasama kayo sa room na pwedeng ma-distract or ma-disturb, then I don't think na pwede sa inyo itong keyboard na to. So para lang makita nyo, marinig nyo kung gaano siya kaingay kung halimbawa nagtatype kayo, halimbawa may kausap kayo sa computer, sa chat or whatever, kung nag-work kayo. So eto siya. So yun yung ganito siya kaingay. Okay. Yeah, so sa pros, I think yun lang yun. Dalawa. Mura siya, saka totoong mechanical keyboard, tapos maganda rin naman siyang tignan. So sa cons naman tayo, number 1 na cons na ito is, na experience ko is meron siyang mga misfire na keys. Ibig sabihin parang kahit pinindot mo yung key, kahit nag-click siya is hindi siya nagre-register, lalong lalo na dito sa spacebar niya, kasi nasa gitna yung switch niya So kapag pinindot mo siya dito sa sobrang dulo na kabila, hindi siya nagre-register. So kailangan pag dito hard pen para mag-register yung spacebar. Tapos ganun din sa ibang keys, meron din mga keys na kahit mag-click siya, hindi siya magre-register. Minsan kailangan mo siyang i-hard press. I don't know kung kailangan mo siyang practicein lang or what, pero syempre expected natin dito as a cheap gaming keyboard na talagang may mga problems siya. So yun lang naman yung cons ko sa kanya, which is pwedeng deal breaker sa iba. Mahalaga sa inyo na sigurado kayo sa lahat ng mga tinatype nyo is walang nagmi-miss. Then
this keyboard is not for you. Kailangan yung bumili ng mas maayos na keyboard or mas higher price, higher quality na keyboard than this one. Okay, so sa akin, sa use ko naman sa kanya for gaming, wala naman akong problema sa kanya. Hindi siya masakit sa kamay kahit matagal. Malambot lang siyang i-press, saka hindi kailangan ng too much pressure sa fingers niya compared to sa mga keyboard ko dati na mga 300, 200 na kailangan mo talagang ramdam mo talaga yung pag-press mo ng keys. Kaya pag matagal ka nang laro, mangangawi talaga yung fingers mo. So kung okay sa inyo yung pros nito at hindi nyo masyadong wala kayong pakialam doon sa cons niya na may mga misfire, then and your budget is about 800 to 900 lang for a mechanical keyboard, then you can try this one, Gigaware K550. Okay, so I can compare this to any other mechanical keyboard kasi ito lang yung first mechanical keyboard ko. So yeah, so that's the end of my review, and I hope you like and subscribe to my channel. It's free and it will help my channel grow. Kaya salamat, thank you for watching, and bye bye.